Okay guys, tuloy po tayo sa ating tutorial. Sa video na to, pag-aaralan po natin ay all about text formatting. So, ngayon dapat pag-aaralan natin yung text formatting. Kaso, mukhang napag-aralan na po natin siya dun sa mga paragraphs nung last video. So ngayon, tuturo ko na lang sa inyo kung paano. Dito pa rin tayo sa example natin. Kasi ang formatting niyan, yung bold, italic, tsaka yung underlines. Yan yung center, yung left align. So, tuturo ko naman sa inyo kung paano magkaroon ng space. Kung gusto nyo pang lagyan ng space dito sa ilalim, ba itong subheading, yung mga H2, lalagyan nyo siya ng space. Hindi siya pwedeng, hindi best practice yung lagyan nyo ng BR lang lahat. Pwede yan, pwede nyo lagyan ng space na BR. Okay, bababa rin naman siya. Magkaka-space nga din naman siya. Pero hindi siya madaling i-edit. Hindi madaling i-edit yung mga space niya. So, ang gagawin natin, tatargetin natin yung H2 tag sa CSS. So, yan. Targetin natin yung H2, lahat ng H2 tag. At lalagyan natin ng margin. Margin bottom. Margin bottom 30 pixels. So, ang mangyayari, kakaroon siya ng space na 30 pixels mula dito hanggang dito. So, pwede mo pambaguhin niya ng 50 pixels. Pwede siyang pwede siyang mas malaki pa yung space niya. So, hindi mo na kailangan magdagdag ng BR. Dito mo na lang babaguhin yung space niya kung gaano siya kalaki. So, tignan natin yan. Sa Ctrl-Shift-C. Guys, mabagal lang yung Ctrl-Shift-C nung laptop natin. Yung nagbabagal na naman. Tayo sa elements. So, ang paggamit na to, para lumabas to, ito nasa ilalim, yung pang source code, para makita mo yung source. Ctrl-Shift-C. Ctrl-Shift-C, tapos pindutin nyo tong arrow dito. Tapos makikita nyo yan. Makikita nyo siya. Meron siyang invisible spaces. So, yung invisible spaces niya, kapag in-inspect element mo, in-inspect mo yung element, makikita mo yung dito yung mga attributes niya. So, kung makikita nyo, yung orange na yan, yung orange na nandyan, yan yung natin. Yan yung margin. So, meron siyang default margin, yung H2. Kapag tinanggal mo yung margin natin na 50 pixel, ito yung margin natin na 50 pixel, tong makapal. Pag tinanggal mo yan, meron pa rin siyang nasa unahan yan, nasa taas. So, pantay lang sila. Nilagyan natin yung 50 pixels. So, makikita nyo, nandyan yung spacing. Yung spacing niya kulay orange pag margin. So, yan. Pinakita ko lang kung paano siya nagkakaroon ng space. Paano siya nagkakaroon ng margin. So, yun lang ang maituturo natin sa ngayon sa text formatting. So, hanggang dyan muna ang ating ituturo. Tuloy-tuloy lang tayong mag-practice at tuloy-tuloy lang tayong manood. See you sa next video ulit.